Ngayong episode, makikilala natin si Cherilyn, isang palay trader and seed grower. Nagsimula sa maliit na puhunan at nagawang mapalago sa tulong ng loan sa RBA. Dahil dito, nabago ang buhay at nakatulong pa sa kanyang mga tauhan, lalong-lalo na sa kanyang mga kamag-anak na nagtatrabaho na rin sa kanya. Pero talaga, sa umpisa, 80,000 lang po ako sa RBA. Hindi ko kinakaya. Sabi ko nga, sa RBA po talaga ako nagsimula. Sila po talaga ang nagpairam sa akin ng puhunan. Na kung ano na yung meron kami ngayon, yun na. Yan. Malaking impact po sa akin, hindi lang sa... Naiiyak naman ako. Hindi lang kasi sa akin, sir, pati yung mga kamag-anak ko. Natulungan ko din. Mabababulo ako eh. Siyempre po, nung nagkaroon na ako ng truck, yung mga uncle ko, mga pinsan ko dati, pahinanti lang din. Naiyak naman ako. Kasi ano po talaga eh, walang-wala rin po kami noon. So, nung nagkaroon din kami, nakatulong din po ako dun. Kumbaga ako rin po yung naging helping hand sa, lalo na sa kamag-anak ko po. Yung dati ko pong uncle na taga Isabela na umuwi dito, walang bahay noon, pinatira ko lang din dito noon. Ngayon po, dito sa gawin namin, nakabili na rin sila, may bahay na rin sila ngayon. Ika nga nila, when it rains, it pours. Sinamahan ng sipag at tiyaga, patuloy na umapaw ang mga biyaya. Ito nga po, isa na rin po ito sa napundar ko na nabili. Noong una po, binili lang namin to as bahay tsaka lote lang na open area. Sumunod, pinabubong ko siya. Meron na rin po akong bilaran na sarili na nabili na din. Lote lang pong una, tapos pinagawan ko na as bilaran kasi kailangan po sa hanap buhay namin. Tsaka si Mr. din po, meron na rin siyang isang big bike. Meron na po kaming 3 sasakyan ngayon, pero yung isa hindi pa tapos. 2 SUV, isang kotse. Don't forget to like and subscribe. Bawat negosyante, bawat nagsisimula, ang laging nagiging problema ng isang Pilipino ay ang kapital, puhunan. Ngayong episode po, makikilala natin ang isang tao na nagsimula sa ibaba sa maliit na halaga na siya ay nahirapan pang malikom ang pera na kapital para sa kanyang negosyo at nagkaroon siya ng isang kasangga, isang bangko na pwede pala kayong matulungan sa inyong pagsisimula. Ako po si Cherilyn Moreno Lactaw-Taw, dito po sa Barangay Mabini, Santo Domingo, Nueva Ecija. Andito po tayo ngayon sa aming bodega na kung saan po kami po ay isang seed grower, nagpa-process po ng binhi at the same time, nagpapalay buying din po. Bali sir, nagpapatanim po kami sa mga farmer ng different kinds of variety ng seeds and then pagka po harvest time na, kami po ang kumukuha ng inaani nila. Yun na po yung pinaprocess namin ng binhe, ito na po yun, nakaganito na siya. Iba-ibang klase po ng binhe. May 402, Triple 2, 216, 480, 436, 218. Maraming klase po ng mga variety. Ito ngayong andito sir, itong nakikita nyo po, puro Triple 2. Talagang itong part na to kinakamadaan ko ng puro Triple 2 lang. Triple 2 sir ang talagang mabili, lalo na po ngayong wet season. Yun po ang talagang mabili sa mga magsasaka. Dati kasi sir, isa lang po akong empleyado, agri-loan din. Yung hawak ko kasi sir, nagpapaloan ako sa mga magsasaka. So ako yung taga-process ng loan, ako din yung taga-singil. Doon ako nagkaroon ng idea kasi yung biyanan ko po noon, namimili na before ng palay. So pag umani yung mga farmer na hawak ko, minsan wala silang buyer, i-recommend ko sa biyanan ko. So talagang nag-umpisa lang din po kami noon, talaga hindi ko kinakahiya na pinaloan ako ni RBA ng pang-umpisa. Yun po talaga. Mabilis lang naman din po kasi pag na-comply naman namin lahat yon, pinaprocess agad ng account officer namin. Bali, interest lang po monthly. Tapos 6 months, lump sum payment after 6 months. Ganun po siya. Opo, binabayaran namin ng kompleto. Hindi po kami yung nagbabala-balanse ganun.
Magaan sir kasi po yung perang pinahiram sa amin, buo namin na nagagamit. Unlike po yung iba na diminishing yung tawag, binibigay na agad yung principal. Mas magaan po yung policy ni RBA na ganun. Kasi 6 na buwan mong magagamit o di pagka yari mong nag-due date ka na, babayaran mo. At the same time, mga ilang araw lang, lalo kung naka 1 year approval po kami, marirelease na rin naman namin. Magagamit pa rin po ulit namin. Kay RBA po kasi, ipapagamit pa talaga sa'yo ng buong-buo yung pera. So yung time frame na kailangan mo yung pera, lalo na pagkasagsagan ng anihan, talagang andun yung pinahiram nila sa'yo, nagagamit mo ng buong-buo. Dalawang kamada muna po, hindi ka, mataas na daw, Oo, mga kasangga. Okay. Ito, taga-sake. Approve. Palay. Maganda binhi. Sa RBA po talaga ako nagsimula. Sila po talaga ang nagpahiram sa akin ng puhunan. Na kung ano na yung meron kami ngayon, yun na. Yan. Malaking impact po sa akin, hindi lang sa... Naiiyak naman ako. Hindi lang kasi sa akin, sir, pati yung mga mag-anak ko. Natulungan ko din. Mabababulo ako eh. Siyempre po, nung nagkaroon na ako ng truck, yung mga uncle ko, mga pinsan ko na dati, pahinanti lang din. Naiyak naman ako. Kasi ano po talaga eh, walang-wala rin po kami noon. So, nung nagkaroon din kami, nakatulong din po ako dun. Kumbaga ako rin po yung naging helping hand sa, lalo na sa kamag-anak ko po. Siyempre, nung naging driver na sila, mas lumaki na po yung income nila. Kung dati po yung bahay nila, hindi sementado, syempre, pag driver ka, syempre, medyo malaki din yung kita mo. Hindi lang po sa buhay namin ng pamilya, nakatulong din po ako sa ibang tao. Kung hindi dahil sa pahiram ni RBA po na nakapag-loan kami noon, umunlad yung hanap buhay, yung mga nakapaligid din naman po sa akin, gumaan din po yung buhay. Isa sa sangkap ng kanyang pag-angat ay ang pagmamahal sa kanyang mga tauhan. Isang bagay na napakahalaga din kay Cherilyn. Marami ka mang truck, marami ka mang pera, kung wala kang tao, wala din. Kasi po yung mga tao ko hindi naman sa pagkukuhan, halos 50 po sila. Pinapakain namin sila ng almusal, merienda, tanghalian, merienda, hapunan, merienda na naman sa gabi, at pag inabot pa ng madaling araw, merienda ulit. Kasi ganun po ang trabaho namin, sir. Wala pong oras. Hindi kami from 8 to 5 or 8 to 8. Hanggat kaya nung tao, tinatanong ko naman kasi sila, sir, may trabaho pa tayo, may rush tayong gagawin. 3 grupo po kasi sila. Kayong grupo na to, dito muna kayo. Mamayang gabi, kayo naman. Bukas ng madaling araw, kayo naman. So, continuous po yung trabaho namin. Sila po, may palitan sila, di ba? Ako po, walang kapalitan. Kaya, kung puyat sila, yung isang grupo puyat, yung isang grupo nakapahinga. Ako po, araw-araw puyat. Kasi ako rin po lahat yung nag-aasikaso sa kanila. At saka yung pakikisama mo sa kanila, yun ang number 1 po kasi. Ay, sa pagkain po anong gusto nyong merienda? Sabi, burger, ganyan. Ganyan po itanong ko sa kanila, lalo na po pagka mag-overtime sila. Anong merienda mamaya? Kung ano po yung i-request nila, binibili ko po yung binibigay ko sa kanila. Sa talagang ang tao po kasi, syempre pagod dyan, sir dapat binubusog mo sila kasi sila ang napapagod. Hindi namin kayang buhatin yung mga kinaban na yan. 'Di ba? Pagka hindi mo sila inalagaan, lalo na po sa pagkain, yun yung number 1. Ano nga ba ang mga naging sakripisyo para sa pag-unlad ng kanyang negosyo? Hands-on po talaga ako. Ako po yung magbabayad. Minsan pinapadala ko din sa driver yung pera, pero alam ko na yung presyo. Ako ang nakikipag-deal sa farmer kung magkano ko bibilin yung palay nila. At ako rin ang nakikipag-deal kung paano ko ibebenta yung palay ko. Hindi ko po pinapaubaya sa ibang tao yung paghawak ng pera. Pupunta ako sa bukid, titignan ko pa yung palay. Tapos pupunta pa ako sa bangko, magpapalit pa ako ng cheque. Kaya kung sa maghapon po, gabi na po ako nakakauwi. Pag alis ko ng umaga, minsan gabi na ang dating ko. Kasi ilan po kasi yung bilaran na iniikutan ko. May inaarkila pa rin ako, sir, na bilaran bukod sa sarili ko. Tsaka bukod sa mga dryer ko na ito. Yun, kaya lahat po yun iniikutan ko talaga.
hindi po pwedeng hindi ko po makita yung palay na mga binilad doon. Kasi meron po minsan nangyari, hinakot nila, hindi ko nakita, pangit. Lugi po kami pagka ganun. Kaya kailangan po talaga nakikita. Noon po, sumasakay ako sa truck. Ngayon, nung nagkaroon ako ng sasakyan, sinasama ko na po sa expenses ko yung diesel ko everyday. Meron akong 1,000 na diesel na nilalaan. Sa maghapon ko pong iniikutan hanggang sa pagpunta ko ng bangko, hanggang sa pagbabayad ko ng palay. Basta 1,000 po dinidiesel ko. Mauubos ko yun, sir, sa... Dito lang sa Pagmabini, kararating ko lang, alis na naman ako. Ganun. Kasi ako po talaga lahat. Yung asawa ko po kasi wala siya. May sarili din siyang trabaho. Kaya ako po ang all-in-all general manager, cashier, lahat na, secretary, buyer, lahat. Ako po sa katawan ko lang talaga nag-iisa. Pag nasira pa yung truck, ako rin ang tatawagan. Mabuti na lang po, meron akong mekaniko talaga na pag tinawagan ko, kahit masira sa tarlac yung truck, pupuntahan nila. Yung pawis, pagod, yun talaga yung puhunan, bukod sa pera na ginamit. Oh, mga kakay. Malaking pasasalamat po sa RBA talaga, sir. Kasi kung di dahil sa kanila na nagpahiram sa akin ng puhunan, na nag-umpisa, wala po kami kung ano yung meron kami ngayon. Kung di po dahil dun sa pinahiram nilang puhunan sa amin, na hanggang ngayon, pinagkakatiwala pa rin nila sa amin. Lagi ko pong sinasabi sa ibang tao na sa RBA po talaga ako nagsimula. Hanggang ngayon at hanggang sa mga susunod pa, hanggat kaya nila kaming pahiramin. Hindi po namin sisirain yung tiwala. Kasi tiwala lang din po yung naging puhunan talaga. Siyempre sa pamilya ko din po na nakasuporta sa akin na hindi ko naman din, sir, kayang gampanan lahat, lalo na sa pag-aalaga ng mga bata. Yung magulang ko po, yung mga tiyahin ko na nag-aalaga ng mga anak ko. Tsaka sa mga tauhan ko po na hanggang ngayon, hindi naman po ako iniiwan na patuloy pa rin silang andyan na katuwang ko sa hanap buhay. Dahil kung di dahil po sa kanila, hindi ko naman po kayang gampanan din yung part naman nila as mga tauhan namin na silang gumagawa talaga. Ako po kasi sa isip lang, sa diskarte, sila talaga ang sa aktual na gumagawa. Kaya sa lahat po ng mga nakapaligid sa akin, maraming salamat po sa kanilang lahat. Don't forget to like and subscribe.